Magandang hapon. Titest tayo ng drone. Engine start. Yeah! Shout out pare Garon. Pag nasira ko to, 7 months to pay. Tingnan natin yung ano, follow me. Run. Forest, run! Run, Forest! Run, Forest! Drone test day 1. Try natin kung maganda yung follow me para ma-test natin sa mga pupuntahan sa susunod. So, try natin i-record. I-record! So, yan. Ay, magpapababa na tayo! Mabutan So, tayo! naka-follow me yan. So, shout out sa mga bata. Dali, mag-hi kayo sa vlog. Ngayon, kasama yung kaibigan natin si Pare Aaron. Sarap ng ulam namin, no? Kawatis, tsaka tuyo. With fish. Nad, kain talaba Nad. Dami nito, hindi ko maubos to. Oo, sayang nga eh. Yun. Napakainam nito. Asa ba si Pisay dyan? Ano ba? Parang tinutok-sok mo eh. Nakakain? Parang tinutok-sok mo eh. Dito. Sarap ka ng sarap eh. Ay, dito. Si Rosa, napakahilig mo dito. Lalo. Malaki. Na Gusto mo nga, nasa San Luis yung Bobo.
Ilang bongga pa.